Ano pinagkaiba? Eh kanina? Kanina Parang ano? pakiramdam ko. Parang ano pa? Ha? Bigat. Ang asawa mo, ilang manggagamot na tumingin sa kanya? Cleansing lang ang ginawa ko sa'yo, ha? Ha? Taga saan kayo? Teresa. Tingnan mo yung pawis ng asawa mo. Binuhusan na yata ng tubig. Yang sakit na lumabas na nag-cleansing ka, cleansing spiritual yan. Lahat ng mga sakit mo sa spiritual, sinusunog yan. Kaya, yung amoy mo, mabaho talaga yan. Kung may lakas ang spiritual mo, mahilig ka magdasal kay Kristo, maamoy mo ang sarili mo na may gumagawa sa iyong katawan. Tingnan mo yung labi ng asawa mo. O, di ba? Yung pumunta siya rito. O, ilang minutes yung ano mo dyan, yung cleansing, kasi hindi ko na siya kinuha ng video eh. Ilang minutes? Yan, Chard. Tingnan mo nga, Chard. Kung ilang minutes yung cleansing niya. 12 minutes. Ay, naputol. Nasa 20 minutes tayo naglinis bago natanggal. Ganyan kadami ang sakit mo. Tingnan mo yung tiyan mo, tusukin mo. Lakasan mo. Masakit. Oh, di ba ang masakit mo? Oh, yung tiyan mo ang pinakamasakit, parang ano? Parang kanina yung bago ka gamutin. Ano pa? Bigat. Matigas. Ano ba ginawa sa mga manggagamot? Inainom lang parang Ay, nako, wala yun, wag na. Salamat pa rin sa manggamot mo. Sakit ng demonyo yan. Sakit yan ng mga nainggit, tsaka yung spirit na maitim. Oh, hindi ko alam kung paano mo nakuha yun, pero ayaw mo na, sakit ng mga devil yan. Ang importante, naibuwasan ang iyong karamdaman sa pamamagitan ni Hesus Kristo. Siya naggamot sa iyo. Maraming salamat. Taga saan ka? Teresa. Oh, pamaya, alamin ka pa, di ba? Ngayon, mamaya na natin ituloy yung video mo. Oh, paalam ka muna. Tingnan mo paglalakad ko pagbalik. Oh, shoutout mga anak mo. Shoutout sa mga dalaga. Bakit? Ano pa ka lang kung nung dalaga mo? Shoutout mo pangalan ng anak mo. Hindi, wala pangalan ng anak mo. Alam na nila. Hindi tayo naka-live. Ay! Video to. Mahihayin. Yan, angat mo nga ulit. Oh, di ba? Parang kanina, ano yung tsura niya? Namumutla tsaka. Ngayon, Nagbago na sa oh, para ka lang nag-cleansing lang tayo ha. Ito na yung pangalawang ito na yung continue sa video mo. Hindi na makalakad. May boyfriend ka kasi may itim, maligno. Dami-dami mong boyfriend, malitim pa. Oh, lakad na. Tingnan natin. Para ka lang nagdahilan. Paano siya maglakad kanina? Boyfriend? Nakahawak sa akin yan. Paanong lakad? Taga saan kayo? Teresa Rizal, Antipolo. O, kita mo, wala lang. Para lang siya nangangamot na ng ulo. Naligo ng pawis. Ano? Ano? Talon nga. Talon? Wala sakit? Wala, para ka lang ano. Wala na yan. Magkita na lang tayo sa February. Para malaman natin, pag huminto na yung boyfriend mo maitim, wala. Tsaka malalaman niya naman yan, 10 araw lang. Simula ngayon. Isang buwan siya po. Hindi, ano lang siya, mag-steam lang siya dahil doon sa konting manas niya. Pero parang pakiramdam ko, hindi niya kailangan yung steam. Pero nasabi na ng bibig ko, hindi ko na babawiin, ibigay na lang. O, para makasigurado ka. Tingnan mo yung mukha ng asawa mo, nawala yung pagkaitim. Kanina para kang maitim na duwende na hindi mo maintindihan eh. Ngayon, naiinitan ka na. lakad ko kanina. Paano ka maglakad kanina? Paano? Nakagaway po siya sa asawa. Sa akin yung tikat. Yung sa akin. Eh, ikaw, siyempre ikaw asawa. Alam nung kanino siya hawak. Masalamat ka dyan sa tatay mo. Salamat ka na rito. Salamat. Kanino? Kay Papa God. Alam mo ang kailangan mo? Magdasal ka. Hindi ka kinukulam. Boyfriend mo may team. Napagtripan ka niya. Hindi ko alam kung bakit kanya gusto. Ano kaya nang gusto niya sa'yo? Mata mong bilog? Pinapatawa lang kita. Kanina kasi hindi tumatawa eh. Ba't hindi ka ba tumatawa? Sobrang sakit. Okay, salamat ha. Taga saan kayo? Magpasalamat ka kay Papa Jis dyan ha. Huwag kang makakalimutan magdasal. Magsimba kayo ha. Yan tubig yan. Inumin mo yan. Yan ang tubig mo. Complete. Tapos yan ba yung dinasal ako kanina? 1 month yan. Salamat. Thank you so much. Bye-bye.
Teresa Rizal. Ilang taon na pala hindi naglalakad yung asawa niyo, kuya? Maigi. Magdalawa na. 2 years na siya. 2 years ka na pinapahirapan ng boyfriend mo. Salba yung boyfriend mo yan. Kaya ginawa ko sa... First time mo na... Di ba marami ka namang gagamot pinuntahan? First time mo yung kanina naligo ka sa sarili mong pawis? Ganyan-ganyan ka lang? Pagpag ka lang. Pinagpawisan ka na malagkit. Salamat kay Papa Jesus. Thank you so much. Bye-bye. Mag-asawa taga kayo? Ngayon, bagay na kayo. Karina, hindi kayo bagay. Kanina nakasimangot mo siya. Nakasimangot na, may itim pa. Sige. Pinapatawa lang kita. Para lagi ka naka-smile.